Hi guys! Andito na naman po sa inyong harapan si Xianderlee TV, ang Bisayang bulol magtagalog at minsan nag-i-English pa. And sa videong ito, magbabahagi na naman po ako ng panibagong tutorial tungkol po sa kung paano malalaman kung sino ang nang-dislike ng ating video. O ang sabi pa ng iba, sino ang tumuwad ng video ko? Gusto nyo bang malaman kung sino ang tumuwad ng mga videos ninyo? Just keep on watching! So, let's start guys. At before po ako mag-umpisa, ipapakita ko po muna sa inyo dun sa YouTube ang video ko po na marami po siyang dislikes. So, punta po tayo sa YouTube. So, ito po yung video ko na marami po siyang dislikes. Etong background music. Kung nakikita nyo po is 15 po yung ng dislikes. So ngayon pupunta po tayo sa ating browser, kung anong ginagamit natin na browser. So punta po tayo sa Google Chrome and click po natin yung YouTube, yung icon na yan. And then, click po natin yung, or make sure muna guys na nakalagay na po siya sa desktop site. So, click po natin yung tatlong dots sa taas. And then, scroll down. So, kailangan po natin i-check yung desktop site. Tapos, click po natin yung profile picture natin. And then your channel. Tapos customize channel. Tapos dito sa left side guys, ayan, click po natin yung etong icon na to para lumabas yung mga in-upload natin na video or content. So, ito po siya. So, hahanapin po natin yung plinay natin kanina sa YouTube na background music for live stream. So, ito po siya guys, background music for live stream. So, click lang po natin yan. And then, click po natin yung icon na yan para, yan po kasi yung analytics. So, click po natin yan. So, ito po yung overview niya. And now, click po muna natin ito sa taas, itong advanced mode. And itong last 28 days, ayan sa gilid niya, i-click po natin yan. Tapos ilagay po natin sa a lifetime or since uploaded. And now, click po natin yung geography. Tapos, views by geography. More metrics.
So, dito sa may gilid guys, ay yung click po natin yung dislikes. And then, scroll down nyo po. Makikita nyo po dyan sa baba. So, ayan guys, yung dislikes niya is 15. Gaya nung pinakita ko po sa inyo kanina. So, eto pala guys, hindi po natin malalaman kung sino yung nang dislike sa atin. Kung hindi, malalaman lang po natin kung taga saan yung nang dislikes. So, eto po yung mga nang dislikes ng video ko. Etong mga lugar nito. Ang pinaka last po na dislikes ng aking video is from UAE, and then Canada, Spain, Hong Kong, Italy, Japan, Kuwait, Malaysia, Philippines, Saudi Arabia, Singapore, and United States. So, mga taga doon po yung mga dislikes ng aking video. So, pwede nyo pong tingnan din yung date. Ayan, pindutin nyo lang po yung date. Tapos, click nyo po ulit yung views by date. Ayan. And then, more metrics. And then, dislikes. So, ito po siya guys. Yung date ng mga dislikes ng aking background music for live stream. Ayan po yung total niya is 15 dislikes. And ito po yung date. August 31, 2020. Ayan po siya lahat. So, ganyan lang po guys. Tapos guys, kung gusto nyo pong malaman kung ilan lahat po ang dislikes ng overall na videos nyo. So, ganito lang po yan. Balik po tayo. So, eto guys, bumalik po tayo. Itapon natin yung profile picture and then your channel. And then, customize channel. And then, scroll down nyo lang po dito sa my left side. And then, click nyo po itong, ayan, yung analytics. So, ito po yung overview. And then, click nyo po yung, sa baba ng mga video nyo, click nyo po yung see more. And then, click nyo po ito para ilagay po natin sa lifetime. So, click po natin ulit yung geography. And then, click po natin ito, views by geography. And then, more metrics. Ayan, click nyo po yung dislikes. Ayan, scroll down nyo po. Makikita nyo po dyan kung ilang total. So, ayan po, total ng dislikes ng aking video, which is 46. So, eto po lahat yung mga dislikes ng aking video.
So that's it guys. Hope may natutunan kayo sa tutorial kong ito and sana nasundan nyo po yung mga itinuro ko. At kung bago ka lang sa channel ko, please like, share, comment, and subscribe my YouTube channel, Xianderlee TV. And please don't forget to hit the bell button para updated kayo sa mga bago kong tutorial na video. Thank you so much guys. See you on my next video.